Hello guys, good morning. Today is March 11, 2021 at kakarating lang ng bundle ko from Manila. So, tingnan natin if sulit ba yung napili kong class AB na pants na panglalaki. Then, bibilangin ko mamaya kung ilan yung mga recheck at ilan yung mga okay at ilan yung may mga mancha na konti. So, let's start. Ito yung 45 kilos. MJP ang code. Men's panglalak. Men's na pants. Then, class AB. Sumayon mo na po pili dito nga ukay no bayaran ba ni mo ni ko kung una wa ko to bayaran. Wala ko na ako na bayaran. Oh, bayaran ko nimo ha. Wa to gibayaran ni mama. Di ako rin mo bayad ato pero kung pili pa na siya din na ron, wala ko ikabayad. Ikaw rin mo bayad. Oo, bayaran ni mo dayon. Nang magiw, ako ko'y kwarta. Ako ko'y halin. Yun. So, yun na. Buksan. Gunting di ay nga naman. Hindi siya pwede igunting ma. Kay, Gahi kay ni. Dili ni siya kung cutter. Gid ni siya. Sit down. I-post mo na ako sa YouTube ma kay wala mo gwi naga-open kayo pang lalaki na pantalon. Kanang buo na open gid ba? Yung sir, magtanong kog reviews ba bago ko mo palit. Wala kay nag-open og pantalon.
So guys, katatapos ko lang mag-sorting. Ito yung mga need labahan, mga 25 pieces yan sila. Then ito mga like new. And this one is mga reject. Itong like new, 45 pieces. Then ito, mga 7 pieces ito mga reject. Pero may iba naman na pwede papalitan ng buttons. Ayan. Ito, mga reject yan. Yung sack na ito is VIP. So, class AB siya. At na total ko lahat, 68 pieces yung pwede ko mabenta dito. Pwede nyo to ibenta na 100 plus. Depende na sa inyo. So, dito ko na lang tatapusin yung video ko. Thank you sa panonood.